Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, I will be reviewing the products that I have bought from Lazada. Itong mga products na ito ay mga vlogger kits. So since 1,000 subscribers na tayo, more subscribers to come po sana. So, dahil nag 1,000 subscribers na tayo, nag-invest na ako para i-upgrade, i-level up ang aking vlogging kits. Wala pa akong pambili ng camera, so mga pampa-enhance pa lang ng video ko ang mga pinagbibili ko sa Lazada because online shopping is life. Unang-una sa lahat, I would like to thank everyone for supporting my videos. Travel videos man yan, home design or interior design videos, which is yun yung pinakapatok sa akin sa channel ko. Thank you for continuously watching my vlogs, my videos. Sobrang thankful ako dahil pinapanood ko siya. Then, nakakatawa lang kasi dahil din sa pag-vlog ko, nagkaroon ako ng mga sideline, mga racket. Maraming nag-chat sa akin, nagpapadesign ng interior design, and just recently lang, naka-close ako ng 2 projects. So, thank you madam, hello po. Thank you po dahil nagtiwala kayo sa kakayahan ko para ipag-design kayo ng inyong apartment business or Airbnb business at saka yung renovation ng bahay sa California. Thank you very much po talaga ma'am. So, yun. Kung meron kayong gustong ipa-design sa akin na bahay, murang-mura lang. Murang-mura lang, pa-design na kayo. So, yun. Balik na tayo sa i-review kong product. So, kung mapapansin nyo kasi, yung dun sa home design 3D videos ko, nagre-record ako, nag-voice over ako. Tapos, kung mapapansin nyo, puro yung parang may hangin yung pagkisalita. Kaya naman nag-invest na ako sa microphone. So, yan. Si Boya. So, nabili ko siya for 1,090. Medyo may kamahalan siya. Pero promise, ang ganda po talaga ng kanyang dito. Ang ganda ng quality ng voice ko. Nung ginamit ko yung mic na to. So, ang model niya ay BY-MM1. Nabili ko siya sa One Gadget sa Lazada. So, legit siyang seller. And sobrang bilis ko lang to bago dumating sa bahay. So, ang laman nito, buksan nito siya. May naman siya na microphone. So, yan. Ito yung tingin ko, ito ay para sa makarinig ng ibang tunog. Yung kanyang, yung surroundings ba, yung pinaka-boses ko lang maririnig. Pero, cover lang siya. Ito talaga yung pinaka-mic. Para siyang flashlight. Tapos ito yung ikakabit mo dun sa cord niya, which is ito yun. Ang cord niya is ito. Yes, ito. Ikit mo siyang ganyan. So, ay meron siyang, tapos meron pa siya label kung para saan ba siya. So, itong portion na to, ano ba? Siya nag-auto. L, yun yung sa microphone. Then, ito namang straight lang, yung for cellphone. So, isisiksik mo siyang ganyan siya. Tapos, lagay natin yun. Tapos, ito naman yung ikakabit ko sa cellphone ko. So, meron pa siyang iba-ibang accessories. So, ito naman, ganun din for microphone. Then, ito naman for camera and DSLR. Yung parang may flexibility lang kung saan mo siya gustong ilagay. Then, meron siyang clip. Kung gusto mo siyang i-clip, dito mo siya ilalagay. Yan. So, yan. Lagay mo siya dyan kung saan mo gusto. Sa tripod. Pwede ito ilagay sa tripod. So, yung aking cellphone ay Type-C na. Bumili pa ako ng extension. Galing pang China. Pero, sinanitize ko naman siya. Disinfect ko naman siya bago ko siya bumili. So,
Yan, Type-C. Ito yung isusok-sok ko sa cellphone ko. Tapos ito naman ikukunin ko sa jack ng microphone. Tapos ikukunin ko. So, i-try natin. Connect na. Hello? So, dahil may mic ako, kakantahan ko kayo. Anong gusto niyo kanta? Dami pang gustong sabihin. Okay, dahil may mic ako, kakantahan ko kayo. Anong gusto niyo kanta? Sige. Make it with you na lang. Kakantahin natin. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? I may be climbing on rainbows, but baby, here goes. Oh, taray! Anyway, highway, tanggalin na natin. Then, itong kit na to, itong yung mga kasama niya sa packaging, meron pa siyang pouch. So, dun siya ilalagay kapag travel ka, ganyan. So, ito, magagamit ko to lalo na sa mga home design shooting ko kasi gusto ko kapag video ko ng home design shooting o nag-record ako ay may salita. Kasi parang ang plain lang pag tunog lang yung background music. Gagamitin ko to sa latest upload ko ng home design shooting. So, mapapansin nyo guys, ang ganda ng lighting ko dito sa sa kwarto ko ngayon. Kasi nag-invest po ako sa ring light. Nabili ko lang siya for 369 pesos. Yes, murang-mura. Kasi yung binili ko ay walang stand. Kasi marami na akong tripods. Yung isa tripods na heavy duty. Tapos yung isa naman hand carry lang na tripod. So, yun. Pwede ko siyang gamitin. At yun nga, ngayon, naka-install yung ring light sa tripod ko. So, tingnan natin yung itsura kapag nagpatay yung ring light. Ito po yung lighting ko ngayon. So, yan. Yan. Yan yung natural lighting ko sa kwarto. Which is yung ilaw nandun lang sa taas. Yan. Pabebe. Nabili ko po itong ring light ko sa EWA Hub sa Lazada ulit. To, sale siya sa Lazada nung binili ko, kaya murang-mura lang siya. Ang brand niya ay Kata. Yan, si Kata. Nung binuksan ko tong box na to, wala siyang instruction na kahit ano, so kinapa ko lang siya kung paano siya gamitin. So, madaling-madali lang naman siya, guys. Kahit sino, tingin ko, kayang iset up to. Meron na siyang cellphone holder. Meron pa siyang connectivity dun sa tripod. Hindi siya battery. Nisaksak siya. So, currently ngayon, nakasaksak siya sa outlet gamit yung charger ko. Kasi USB lang siya. Pwede mo siyang isaksak sa power bank. USB type yung saksakan niya. Itong currently na nakabukas na to ay warm color. Warm siya, yung parang yellowish yung ilaw. Kasi itong Kata na to, Kata ring light, na-adjust siya hanggang 7 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hanggang 9, sorry. 9, na-adjust siya hanggang 9. So, yun yung pinaka-liwanag niya kapag lowest brightness siya sa warm color. So, balik natin. Yan naman yung yan naman yung pinaka-brightest niya. Sumunod naman, yung parang fluorescent light. Hindi ko alam kung ano mas maganda, pero parang mas bet ko to. So, yeah. Paras lang din siya nung kanina. Na-adjust siya to 9 times. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, yan naman ang pinaka-mababang lighting niya. So, ito naman, next ay yung combination ng warm at white color. So, check natin. So, yan. Yan siya. Combination siya. Parang sobrang liwanag. Adjust natin. So, 1, 2, 3, 4, 5.
So, feeling ko, sa level 5 ng brightness ay okay na siya sa akin. Maliwanag na siya and pwede na. Pero check natin yung pinaka-lowest. Ito ang pinaka-lowest niya. Yan! There you go! Yun yung aking review for these products. So far, satisfied ako sa quality nila. So, kasi naman, nag-upgrade ng very light yung videos ko. Yung cellphone ko nga lang yung ginagamit ko sa pag-video. So, if you like this video or nakatulong itong video para sa inyo, comment down below, paki-like ng video, paki-subscribe ang aking YouTube channel para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang videos na i-upload. So, yun lang. Thank you very much, Momshies at Popshies. Bye!